Oh yeah! So what is up, it's your boy Simon Proudbulan and welcome to my second mukbang vlog. And today, dito na naman tayo para kakain. Pero kaning mga pagkauna ay gikan sa Christmas party na mo paganina sa UP. Wala ko ingani karon nga pagkaon kung wala nang pledge sa mga classmate na ho. So thank you kayo sa mga classmate na ho. And thank you kay RB sa nadawatan ho. So this is a not sponsored no, pero may nagdawatan ng gift ni RB. So to you, RB Lloyd Olaybar. Yung sa vacuum flask, no? Ibutangan na nun siya kape. And sakto kayo, paborito nyo ng kape. Cheers mga ka-proud. So daghang nakabantay no sa kinunan ng vlog na nakalimot kong pray. So now let's pray. In Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Lord, sa tanan na ng pagkauna na makatabang nunig paskog sa lawas. Salamat sa mga tao nga ng pledge ani. Kaya kung wala ni bukoy makaon karon. And kung wala ka Lord, wala sad mi ani karon. Salamat sa tanan nga ihatag mo nga blessings kanamo. Mamini mo pasagdi kanunay, unay minimo bantayan. Salamat sa tanan Lord. Pasayloa kami sa mga sala. Amen. In Father, Son, and Holy Spirit. Amen. So without further ado, mga una ta. Unahon na to ni. So, yeah. Talabaghang. Ay, by the way, shoutout din yung papa, birthday niya karon. Happy birthday pa, I love you. Salamat sa tanan pa, God bless you.
Oh yeah! May buyag mga ka-proud. Nung tagturta mga ka-proud. Oh, delicious. Damn.
So I hope you enjoy watching my second mukbang vlog, mga ka-proud. So that's it for today. Don't forget to like, share, comment down below, and please subscribe to my channel. Don't forget to click the notification bell para maging updated ka sa next upload ko sa YouTube channel na ito. So that's all, and see you in my next vlog. Goodbye!